Sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na, EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Munalikol, munalikol, munagol, munagol. Kalbo! Oras natin mga kabisyo, it is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. You have sabi sa nilo, si Melanie Chini po nito, talo niya rin na 90.7 Love Radio. Sama na ibang sinaba si Furisata, si Kurnya Dufo sa Rami si Perdawulu, si Bilik siya wala mo na 90.7 Love Radio. At sa mga mo so fast ni host was Johnny Halasinyo Husi ka kamurjiyo bro sorti na sa 90.7 Love Radio. Akala mo sa ibang ano ka na ibang dimension. I know mga kabisyo, we're on the last and final hour stretch of the show. It's a beautiful Thursday evening. We got 32 minutes after 8 o'clock in the evening. Okay mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Eto na, pag-usapan na natin to. Otlom, binigyan ng racket at cellphone ni Diwata pero tinakbuhan daw. Oh no! Hinikayat daw ni Diwata si Otlom na mamasukan sa kanyang pares. At pasukin na rin ang vlogging. Binigyan niya ito ng sariling cellphone. Ngunit nang makuha ang cellphone, saglit lang daw nagpaalam si Otlom. At umuwi na ng bahay upang may kuning gamit. Sa kasamaang palad, hindi na bumalik. Tang! Logican na natin to. Ay sige, huwag mo nang patagalin para mahimasmasan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kadalasan ito ang basic na nangyayari sa mga taong gusto mong tulungan, pero dahil ang tulong na nabigay mo ay hindi akma sa kanila, kaya napupunta sa wala ang binibigay mong tulong. Well mga kabisyo, ang pagtulong po ay hindi sa kagaya na basic na iniisip ng karamihan na material na bagay, bigyan mo lang ng pera, bigyan mo ng gamit, ayos na yan. Mga kabisyo, hindi po ganyan sa buhay. Dapat po alamin natin kilalanin natin yung taong gusto nating tulungan. Kagaya po ni Otlom, binigyan ng tulong ni Diwata na magtrabaho sa kanya. Yun lang, hindi bumalik si Otlom dahil sabi niya, hindi niya daw kaya magtrabaho sa init. Bakit kaya tang? Hindi makapagtrabaho si Otlom sa mainit. Ay kasi ang mga multo sa gabi lang nagtatrabaho. Teka lang tang, ano naman kinalaman ng multo dito? Diba na sinasabi mo? Ay, di ba, Otlom? Baliktarin mo. Teka, Otlom. Multo. O nga, no? Aragay! Maluoy ka! Again mga kaibigan, ang success po ng tao ay hindi po galing doon sa tumutulong, kundi galing sa tinutulungan. Kasi kahit anong tulong ba ibigay sa'yo, pag ikaw na tinutulungan ay pasaway, wala talagang mapupuntahan yan. Parang yung kapitbahay nyo, Kol. Ilang beses mo na tinulungan yan para maayos ang buhay. Ayun, ganun pa rin. Nung isang araw lang, tinira yung tangke ng kalan nyo.
lang may pambili ng droga. Maluoy ka. O kaya mga kabisyo, pag tumulong ka, kilalanin mo at alamin mo yung taong tinutulungan mo para hindi mapunta sa wala yung tulong na ibinibigay mo. Diba? Kasi yung dapat tulungan, yung mga taong nagpapatulong. Hindi yung tutulong ka na ayaw naman magpatulong. O, diba? Ako, ang bilis ng oras, dami natin sinasabi. Pagkagat ng dilim, alam na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Totoy ba to na? Totoy na love. 36 after 8 o'clock. Ito po si Diego Bandido na laging nagsasabing, whatever you do it all for the glory of God. Nabaliw ako ng selos. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!